Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon kaming dalawang malalaking fried chicken. Yun, kita niyo po Ito, yan. pakita rin. Sus, kadagko ni. Yan. So, hindi natin ito patatagalin mga ka-studio kasi mayroong fan dito sa gilid namin. Maka lalong mula yung crispy, no? So, pray muna tayo. So, tara. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po. Mayroon din kaming gravy dito. Dami oh. Dami. Kami lang po gumawa nito mga ka-studio. So, tara. Saan ni butang na ko? Gari sa gilid ha? Ano ta? Wow. Wala mo nang sasawan. Gravy. Kain po mga ka-studio. Sarap, crispy bang. Ikis baku ya. Sarap ah. Ada pun gamay ha. Orang mengutang tu sasawan. Tamang-tama yung timpla. Yan o. Ayan to rin. Medyo nauga na mong gravy sa kuha na. Pan. Okay lang yan. Ang sarap. Grabe, ang lalaking manok dito po. Oh, grabe, umuusok pa oh. Init pa. Juicy pa. Ang lambot. Yan o. Na-marinate po ito mga studio sa buttermilk po ng 24 hours. Kaya sobrang lambot nung kuha niya ba. Meat. Juicy siya bro. Lutong-luto. Wala nang dugo ba. Mayo po. Init pa. Ngubos kayo natin itong laki nito. Subukan natin. Kainit pa eh. Naganda din ako ng suka pinakurat. Ang lamig, nakurat po no? Yung kuma. Grabe, lambot talaga.
Nakurat po ka. Para merong anghang po. Yan. Meron mag-crispy din. Crispy pa. Grabe yung rin ko mong kwa eh. No, grabe oh. Wow. Natik na. Grabe, bakit? Grabe kainit ah. Sukol pa rin. Kuha ng kuha ng crispy. Ilang kilo kaya tuloy? Bili mo nito. Higanting manok to. Itong isa, malapit to na 2 kilo ata. Mm. Malaki po. Aso po. Oh. Kita ka na sa kamera na. Kunti lang po yung rice namin kasi malaki ng manok. Mhm.
Bilang ko ako deh. Nauga na ang buwan eh. Ribbon eh. Kunti lang. Wah, hindi ito mahubol. Ito lang sa akin, eh.
Grabe. Di kaya ubusin po. Sobrang kuhan po. Ang laki po niya. Meron pong natira dito mga 1/4. Kunti lang. Mga 3/4 lang nakain namin. So tama na po yun kasi busog na po kami. So shoutout muna kami mga studio. Shoutout po kay Charming LG from Samal, Davao del Norte. Shoutout kay Adeline Balasabas. Julito PH from Guadalupe, Cebu. Jose J. Flableo T. Dakis. Micaela Barrientos. Hyacinth Makalalad. Caridad Angeles from Los Angeles. Shoutout FML. Shoutout din kay Dodo Salcedo Lumbres from CDO. Shoutout BG Abal from Taiwan. Shoutout din kay Angelica Ibanez. Bildar Adorna. At ang last po ay shoutout kay Sir Arnel Gabino. So yun na po lahat yung shoutout mga studio. So sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po na 2 higanting manok Grabe, na di kaya fried po. chicken. So hindi kayang ubusin po, sobrang lalaki po talaga niya. Breast part pa lang. Mga 3/4 na po nakain namin. Ubusin namin to mamaya. Pang-hapunan to mamaya. So hanggang dito lang po kami. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.